laban na magpa-laundry. Kasi yung magpa-laundry, ang mahal-mahal kasi na magpa-laundry ngayon. So, naisipan kong bumili ulit ako ng manual. Manual na naman ulit ako kasi mas maganda daw yung manual kaysa sa automatic. Kasi yung automatic is, yung pindutan niya, yung motherboard niya is madali talagang masira. So, I decided na bumili ako ng washing machine na manual lang muna. Ayoko na ng automatic. Madaling masira. So, guys, ngayon is maulan. Maulan ang laba ko. Kasi merong bagyo, may low pressure. So, share ko lang kung paano gamitin tong washing machine na to. Kung paano siya i-used. So, bale, akyat ako kasi yung pinagawa kong stand, medyo mataas. Ayan o. So, nataasan ko masyado yung stand. So, kailangan ko ng chair. So, bali yung ano niya, yung saksakan niya is ganyan. Kailangan ng adapter. Ayan, meron siyang adapter para isaksak dyan. So, eto, yung washing machine. So, bali yung paggamit lang naman dito is ito, pwede mo siyang ilagay dito, isabit. Yan, isabit mo muna siya dyan. Sabit mo yung washing machine dyan. And then, wait lang So, yan, sabit mo yung washing machine. And then, kung una kasi, ilagay mo tong hose na to, ito. Iipit niyo dyan. Ang ginawa ko kasi, guys, medyo bitin siya. Bitin. So, ginawa ng asawa ko yan. Naglagay kami. Yung sa dati kong washing machine, nilagyan namin ng scotch tape na lang para maka-ipit dito. Dyan. Yan, ganyan. So, yan yung ginawa ng asawa ko. So, yan. Bali, ito kasi meron siyang wash timer. Ayan, may wash timer siya. And then, meron siyang wash selector. Wash inlet selector. And then, drain selector. And meron siyang pang dry. Ayan, spin timer siya. So, yan, naglagay muna ako ng water. So, ang ginagawa nito is spin mo siya sa, kung gusto mo medyo mga damit or shorts and pants ang ina mo is 10 minutes or 15 minutes mo siya para mas masyadong malabhan agad yung mga damit mo. So, yan. So, i-spin natin to ng maglagay muna ako ng mga damit. Wait lang. So, i-spin na lang natin to. Spin lang natin to ng 5 minutes muna kasi wala siyang damit. So, yan. Lalagay mo na yung damit dyan. And then, damit saka powder. Imalagay dyan. Pero siyang, tinatawag na normal and soft. Kung gusto mo siyang i-soft lang, dito i-spin mo muna siya ng soft. Kung halimbawa mga uniform ang lalabahan nyo, spin nyo siya ng soft. And then, saka mo siya 5 minutes. Spin nyo muna siya ng soft in 5 minutes. Pag gusto nyo naman ng normal, lagay nyo sa normal and then spin nyo ng 5 or 10 minutes. Yung soft kasi uniform lang. So, ginawa ko mga 10 minutes or 5 minutes lang para hindi masyado. Kasi yung uniform hindi naman masyadong madumi. Depende kung ang mga damit ng mga anak nyo is masyadong madumi. So, yan. After that, pag natapos na siya mag-dry, ay mag-wash. So, hintay na lang natin ito maghanggang mag-zero. So, zero na siya. And then, ang next is, pindutin nyo yung spin. Lagay nyo dito. Pakapindot nyo is, mag-drain na kayo. Yan, i-drain nyo siya. And then, another wash na naman kayo dito ng damit. Para sa balnaw nyo na. Balnaw nyo. Pag nagbabalnaw ako guys, dalawang tubig. 2 wash lang ako guys. Kasi pag dalawa, malinis naman na. After that, i-drain ko siya. Paka-drain ko, kinukuha ko yung mga damit dito. Kuha ko yung damit dito, guys. And then, pakakuha ko ng damit sa washing machine. Wala, drain na siya Nilagyan ko to ng hose ko. Ayan. Yung hose ko sa baba. Akyat ko kasi siya sa sa bakal. Kasi ayoko madumihan yung hose niya. Hirap kasi maglinis pag nadumihan yung hose. Magbabrush ka pa paunti-unti. So, ililipat natin yung damit dito sa dryer. Usual thing, ayan yung dryer niya. So, meron siyang ganito. Nilalagay siya sa
sa ibabaw. Yan. Lalagay mo ng damit dyan. Lalagay mo damit, lalagay mo to sa ibabaw. Huwag masyadong puno ha. Huwag masyadong buso yung dryer nyo. Siguro mga hanggang dito lang. Siguro mga hanggang dyan lang. Hanggang dyan lang siya, oh. Lagay nyo dyan. Yung, huwag mong punuin masyado. Tapos, i-close nyo na siya. And then, yan. Close nyo. And then, pwede mong i-1 or 2. Tapos, magde-drain na siya. Drain na siya. So, yan lang. So, iwasan nyo lang palating mabasa ito daw. Sabi ng ang tawag yan, yung nag-aayos ng mga ng washing machine. So, yan, iwasan nyo na palaging basa yan. So, palagi nyong pupunasan yan palagi. So, ang kagandahan nitong Fujitsu, guys, is ito, plastic siya. Hindi siya bakal. Kasi yung time na bakal yung ginamit ko is tawag doon, madami ng takla. Yung sa amin, takla. Marami ng kalawang. Yan, kalawang yung